Bili kami ng may ulam. Tigisa syempre. Masarap yung ano isaw. Nakatikman ko. Yan, konti na lang. Magkano isaw, te? 5 lang. Ito yung laman. Opo. Magkano ganito? 15. Oh, 12, 15. 12 ka na. Makita ba yung mahilig kami sa taba. Ayan, kaya matataba. Kasi ate nagpilihan. Mapula-pula. Anim niya. Yung ano te, dugo magkano? 5 po. 5 din lo. Ako nagla-live pa si ate. Ay, hindi to live. Video lang to. Na adobo ba? Yan, yan. Halika, manala kuya. Apat. Mausok na, malamok pa. Okay na to ate. Okay, okay na po yan. Video lang to. Ayaw pa isa oh. Ratilis? Ano na po mga ratilis? Ang dami yan. Thank you po. Thank you. May suka na to, te. Apo, meron na. Kunain mo na. Hmm? Yung isa. Yung isa. Ang ganda ng bulaklak niya. Di ba alas, no? Ang likod mo naman. Kasi yung aming miracle. Ayan, malikod. Si Julie pala, si Roy na pala. Yan. Ang likod mo, ang likod ng camera eh.